Morning! It's cooking time! Hello mga palangga! Kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat ng tao sa buong mundo ay masaya at healthy. At bago pa tayo magpatuloy sa ating pagluluto, please don't forget to subscribe my channel right there and hit the notification bell right there too, so you will be notified every time I will post a new video. At ngayon magluluto tayo ng sweet potato mashed potato. Okay? Samahan niyo ako sa ating kusina. So ang ingredients sa ating mashed potato, sweet potato ay sweet potato, butter, salt, pepper, kunti lang na pepper dahil ang asawa natin hindi gusto ng pepper. Bother siyang stomach. So, maglalagay din tayo ng onions at mangangailangan tayo nito at ito. Parang maliliit ang atong, para ma-mash ang ating potato. So, yeah. So, simulan na natin. Dito na ang ating sweet potato. Ang una nating ilagay ang ating milk. Yan. Half cup of milk. So, ngayon, maglalagay tayo ng 2 kutsara na butter. 1, 2. Tatluhin lang natin. Hindi matanggal. Okay, 3. At, maglalagay din tayo ng half teaspoon of salt. Okay, ang susunod naman natin ilagay ay ang ating onions. Anuhin lang ninyo na half spoon ang nilagay ninyo. Okay. Ang susunod naman ninyo ilagay ay 1/4 teaspoon na pepper. Okay. Ayan. So, ngayon, sisimulan na natin ang ating paggawa. At ito na, tikman na natin ang ating mashed potato, sweet potato. Tingnan natin kung anong lasa. Super sarap! Dumidilat pa ang mata ni Ate Gemma. Masarap. Masarap talaga. Sobrang sarap. Gagawa kayo ng ganito. Ewan ko. Ang iba siguro gumagawa na, pero ako first time ko pa rin nakagawa ng ganito. Yummy. Alright. Salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa ating susunod na pagluluto. Bye!